Naniniwala po si Mayor Belen Fernandez na masusolusyonan ang matagal ng problema sa pagbaha sa lungsod ng Dagupan. Ayon po sa alkalde, magpapatuloy ang mga nakalinyang flood mitigation project sa ilalim ng kanyang termino. Aniya, tututukan ang creek rehabilitation kung saan mayroon ng inihaing resolusyon sa sangguniang panglungsod na hihiling ng tulong sa nasyonal na gobyerno sa pagsasakatuparan ng mga nasabing proyekto. Magtutuloy-tuloy din umano ang pagtatayo ng mga dike at pagsasaayos ng floodgates at pumping stations. Alinsunod dito sa adikaing matugunan ang problema sa pagbaha sa lungsod, kasunod na rin ang naranasang malawakang pagbaha na nakakaapekto sa mga Dagupenyo na idinudulot ng epekto ng nagdaang bagyo at habagat. IFM News. IFM News. IFM News.